kagwang. Historical Street Collection. Pumpkin, no? Itong ibutang sa studio ng atong mga asawa. Pauwi na kami mga kagwang. Nahuli mga kagwang. Karating lang namin galing sa biyahe. Mga kagwang, welcome to my channel. Good morning mga kagwang. Maya-maya mga kagwang may mamasyal kami dito sa sa may Sacramento. Samahan niyo kami mga kagwang. Intel, no? Intel Folsom. Amo yung nakamahal sa lugar diri. Ang Intel. Kaya din, no? Folsom Historical Place. Folsom, City of Folsom. Oh, historical one siya dito. Historical Village? Historical Street. Okay. Historical Folsom. Nindot sa place ay magdamay na siya. Historical Folsom mga kagwang. Dito sa may Sacramento banda. Oh, I don't think Bell Tower mga kagwang, oh. so nagbalikan lang galing ni ato. Pwede mo may paint ko po ha. Oh. Kaya na ito. John Lennon. Mas timing sa Balloons, yun sila yung Chili Festival. Oh, ang bilang sa plaza. Kanan diya sa baba, no?
Ano yung mga original pa rin nga mga poste ba? Oho. Yun. Mhm. Oh, axe throwing, no? Axe throwing. Kailangan kalagot niya ba? Picture dito yung mong target. Ang picture ba yung mong target? Pre. Nagbulag na din ang Katniel, pre. Naku, yung ano, Antique collection, oh. Napalit ang 50. Oh, yasa man ron. Tapos, katong table. Gwapo na mo na yung dito. center table. Oh, tapos gibutangan ako glass sa taas. Ah, okay. Butangan glass. Oh, okay siya, oh. Ano yun siya. Ano? Pero gipinturahan ako siya ito. Mhm. Tapos gibutangan ako glass sa taas na siya. Okay kayo. Ano? Yeah. Ano? Oh, dapat yung mga ano yung makina, oh. Mhm. Doktor, singer, tamo. Oh. Kailangan mga likuran, ano. Singer, napakabisa sa singer. Singer muna siya, no? Alright. Pobre yung buktan mo. That's my dad's. Oo, no? Abi lang na nimo. Pero sirado to. Totoo. Oh, type Who spilled it? Tapos sa na po That's okay, baby. It's water. Drink it right away. It's just water. You're gonna get dry man. It's okay. I spilled my water. That's okay. That's baby. fine. Lake Natuma. Naamo po day mo yung ani diri. Uy, wala mo dahil nagsulti lagutan yung nagsulti. Wa po rin yung ani oh. Wa po sa suluyan diri ba? Yung walking ba? Yeah. Or maski sa gabi, kung tayo Sa kanta dire, pre. Mag-bring sa dagamay, pwede dire. Oh. Next time na ano. Diya to sa unahan. Oh, dirita pre. Agwapo na po, kanang kita na nagpaddle. Lagi, tinuod pre. Oh, Wala, pero na dagang baligya doon sa katong sa Amazon ba katong kan. Return, barato lang ba? Table. Katong kan lang, gwapo to katong kan lang kato ganing ipump lang nimo. Oh, naingon na na. Oo. look at that. Do. Pagka kuman, dito sila mo. Ita sa kun. Wow. Mga tao po dili ko, mga ano po yung kanang nagkabarag halos every week and na event. So, mga po sila ba mo Support sa po mga na. ano din. Support locals yun. Dito, diya siya, dito. Pero lang ko, Doon siya dito, there siya. There's always a parking for Danica. Munit sa karaan na sa tulong niyo diri pre. Sa force mo ni pre no, yapon no. Isa taga Sunday ni gani diri pre. Sunday ni siya gani. Sunday yung... Naji gani jud. dili. Gipod oh ano event lang no. Oh, just this week. Oh. Pero, ako car, Oh. depende lang kung kailan. Tama no. Diba sa mga aning area dapat ng mga kalaalang style gud no kay old kan man no. Historical na ano.
Mga glass na pumpkin, oh. Yeah, they're like this tiny little. Mga glass, yung kanila, no? Walang kristal. Mhm. Sorry. Drop it back on itself. That'll help shoot the bubble to the end of the glass there. So in another move or so, what you're going to do is blow that bubble into one of those bronze molds right there. They have one with vertical ridges. That'll give you pumpkin vertical ridges. So he's just getting it pretty close to the shape of the interior of that mold. So get it hot one more time, Oo. straight into that mold, Tama. stamp it down, blow. Nakita ko yung anak kung sino sa Michigan yun. So na. Anak na. Tagagdang ka sa color. Yung anak lang. Kapal siya. Grabing control. Ang gabi. All right, coming out. We'll go over to this platform. Muna mo naman pre. Para mapulma o kuhan. Ito mo pumpkin o ang ano daan o. Okay. Straight back into Para pag-blow niya pre. Ano siya. They'll inflate it. It's gonna Oo. create a constriction off the end of the pipe using this tool right here called the jack. That constriction will allow the bubble to be separated from the pipe at the end of the process. So this has to be done in small increments. If you do too much too soon, you're gonna have a very small constriction. It's gonna flop all over the place. You fall on the floor. You don't want that. So Anthony's inflating while Kate is constricting. You see that sphere is getting larger and larger. As you'll notice, glass blowing is a team sport. You generally work with at least one other person. I've seen teams of 6 people, up to 6, who are making really large scale stuff. Ganyan paggawa mga kagawang ng ano, shape na parang pumpkin. We're gonna get another solid rod ready Mhm. for the stem. Glass pumpkin. Added at the very end. What's that? 5,000 pounds. You have to come in
in a little bit so it sits on the rim of the case. All right, now he's handing it off to Anthony. Anthony's just going to keep that thing nice and warm, not too hot. It's above 1,000 degrees so it doesn't crack. Tate's winding up some clear glass on a solid rod, and he's going to go and keep this pumpkin body warm. Tate's going to roll that clear glass in a different color. So he's going to some green. It looks green on the table, but once it gets hot, it'll kind of turn black and then glow orange at the bottom. Timing on this move is pretty important. You only really get one shot. Tate is a trained professional. Like a ceramic fiberboard fire proof. So the heat has to be just right for it. Don't get too loose, don't get too late. It makes it look easy, I assure you. And there's a sharp edge where you just cut it, just using that hot fork, smooth out the sharp edge. Do a final shaping, and then it'll go into that kiln over there, or what's called a annealing. So if there's left cool at room temperature here, or outside temperature, chances are it would blow up. There's the loop. Galing masyado mga kagwang. Ganun pala. Practice na ito sa balay, no? Itong mga builder na ito, mga builder ito. Pampako na ito. Yung atong ibutang sa sulod ng atong mga asawa. Napag-game sige natin yung bake it. Plus yan mga kagwang. Yan yung ginawa doon kanina mga kagwang. May nahuli mga kagwang.
Huling-huli. Pauwi na kami mga kagwang. Mga kagwang, karating lang namin galing sa biyahe. Siguro mga 8 hours yung drive namin mga kagwang galing ng Sacramento papunta dito sa dito sa amin. Nakapagod. Halos parang buong araw yung drive na sa highway. Sige mga kagwang, salamat.